Comelec Ganban, kamusta na pong monitoring ng PNP sa iba't ibang bayan po dito sa Ilocos Norte? As of this date, Apo Roger, is meron na po tayong reported violation of Comelec Ganban, yung Comelec Resolution 11067, 1 in Solsona and 2 in Lawag City. So ito pong nangyari sa Solsona nung dated January 27 is commotion din po ito, wherein meron po silang na-recover na isang caliber 45. Nag-file na po tayo ng case ng RA 10591 and the Comelec Ganban dun sa ating suspect, and on bail po siya ngayon. Nag-bail siya ng worth 10,000. How about naman po yung mga implementing po ng Comelec checkpoint po? Tuloy-tuloy pa rin yung conduct natin ng Comelec checkpoint. All municipalities are directed to conduct at least 3 Comelec checkpoint. Of course, pag nagkakandak tayo ng checkpoint today, in relation to Comelec is ini-inform po natin yung mga Comelec officer natin for the schedule ng checkpoint natin, and the plain view doctrine yung ini-implement natin, wherein hindi natin pwedeng persahin yung mga motorist natin na i-open yung trunk ng mga sasakyan nila, and hindi sila pwedeng umalis sa loob ng sasakyan nila. So since that time, ma'am, wala pa tayong huli ng mga illegal na itong violation po ng Comelec Ganban? During the conduct of checkpoint, negative pa. Yun nga lang yung sinabi ko kanina, yung sa Solsona and sa Lawag City. Dalawa din sa Lawag City yung nangyari sa may ilalim ng tulay, yung nagpanggap na security guard, and later na laman natin na isa pala siyang construction worker, and then yung isa naman is another commotion naman yun, and then nakita through plain view doctrine yung firearm niya sa trunk ng sasakyan. Ma'am, since